Ayun mga kalinga, papunta po tayo dun sa pinapagawang project natin kila this guy. Kumustahin po natin yung project nila dun. Andyan po si Cedric. At kangiti si Cedric. Meron na. Ay, nice. Kaso maulan ano? Dadalawa lang kami pasok yung sila. Oo, okay lang. Maulan kasi. Baka mag-ground sila po mga kalingap. Ito na po ang project natin kila this guy. Sobrang yayamanin mga kalingap. At di po natin alam. Dito daw si this guy mga kalingap. At supportive po sa asawa. Binabantayan po si Cedric habang nagtatrabaho. Joke lang po mga kalingap. Hatid po ng merienda si this guy. At ayan mga kalingap po. Eto na. Grabe oh. Mga poste po yan mga kalingap. Hindi po ano oh. Ay grabe po mga kalingap po. Ay grabe talaga. Talaga oh. Maganda ho. Salamat po sa kanila kay Ninong at Ninang na this guy. Ayan po si this guy oh. May kape po dito. May pakape. Ayan po sila oh. Ayan po si Cedric. Abaho merienda. Ganda po mga kalingap. Yaman ano. Oh, lalo na maganda ang lagyan ng ano, yung cyclone wire. Ayun po, Lalong ang kagandahan. lalong nagyayamanin. Maraming salamat sa Panginoon. Sobrang napakalaking blessing. Ang ganda Sir Alvin. Oo. Grabe, hindi namin lubos akalain ni Oo. Cedric na ganito Sir Alvin yung bakod namin. Pwede ng taydok. Taydok yung yung kahoy lang ba na itinusok. Pwede na yun Sir Alvin, Pero ito pang matagalan na to habang buhay na to. Grabe, salamat po. Mamatay man kami, may mga kapatid ako Sir Alvin, hindi na sila mahirapan sa bahay, may bakod Sir Alvin. Kaya ang salamat. ganda. Maganda dito may din para basketball court Cedric. Ay dan Sir Alvin, may may Sabi daw ni Cedric. Ganda, Malagay daw siya ng ring. Salamat po, maraming salamat po Ninang at Ninang sa bakod. Sobrang ganda Sir Alvin. Napakaganda. Opo, mas maganda. Lalo pating nag-blooming ka oh. Oo, Dahil yan sa blessing ata. Sa blessing, Oo. sa blessing galing kay Lord sa yung trabaho Sir Alvin. Cedric, salamat po Ninong at Ninang. Kahit na yung tinatrabaho ni Cedric ay sa amin. Pero may sahod pa siya Sir Alvin kaya salamat po. Maraming salamat po talaga. Ganyan talaga ang tulong ng kalingap. Grabe, ang kalingap. Talagang saludo ako sa kalingap. Nung galing ni Ninong Bal, binigyan siya ni Lord ng talino para ma-discover mag-vlog. Sir Alvin at Charity kayo, vlog. naging kayo, naging Sanga-sanga ba? sanga-sanga. Kaya salamat sa Lord Sir Alvin. Ang ganda Sir Alvin. Ang ganda po mga kalingap. Ang cute. Yan. Ang bakod pong ito ay meron po itong plan na tinatawag mula po sa engineer, licensed engineer. Magaling siya magaling magplano. Tapos ito Sir Alvin, open ito. Open. Oh, nakita mo na ata yung plano. Patay tayo dyan. Sinungaling. Hindi Nakita mo na ata yung plano. Open dayan Sir Alvin, open. Open kahit kanino. Wag lang sa mananakaw Sir Oo. Alvin. Salamat sa Lord Sir Alvin. Pray lang natin kahit nakita mo na yung plano, pray pa rin natin. Po, Sir Alvin kasi yan po ang magandang sa mga project Sir Alvin. That may kasamang prayer Sir Alvin. Saka pagsimba Sir Alvin. Salamat talaga sa Panginoon. Grabing blessing Sir Alvin. Hindi namin lubos akalain na ganito ang blessing Sir Alvin. Sobrang Laki pati nito. Kahit ikaw Sir Alvin, 250. nagulat din na ganito ang blessing Oo. Salamat po talaga Ninong at Ninang. Itong bakod pa lang sobrang laking gastos. Salamat. Malaki po ito na ang bakod na ito ay 250 ang lupa Sir Ah, Alvin. oo. Kaya malaki din ang bakod.
Malaki Kasi din po yung gastos dito sa bakod. Grabe po mga kalingap. Opo, Sir Alvin, Mm. ang gastos mo dito. Yan. Kaya- Yung barak, Sir Alvin, dyan natulog si Sir. Opo, pansamantala. Mm. Salamat talaga ninong. Grabe pong mayaman. Pang mayaman, ano? Maraming salamat po. Grabe talaga mga Yan, kalingap. Sir Alvin, ang gate. Oh, maganda ano, tapos may ano. Maganda ano, Sir Alvin. Taas pati oh. Mataas nga, Sir Alvin. Sabi nga ng mga tao, mataas ang bakod mo, hindi ka na Hindi ka na ma-reach. Kasi Sir Alvin, kagabi may pinasok naman bahay. Oh, may Bawat pinasok. Rex, si Ninong Rex. Oh, pinasok. Ang bahay, oo. Ah. Uso, yung si isa pang Sir Alvin, itong si Kuya Boding, nilaog din. Kinuada itong sarong, kung taritimba Sir Alvin na saging, itong mga barilya, tapos duwang cellphone. Uso, gabi-gabi Sir Alvin, kaya natatakot kami sa bahay kasi si Cedric ibinatay. Oo. Dito, safe dito. Wala, Ano? mataas nga ang Magano bakod, ka lang Sir ng Alvin. tent dito na. Dito na matulog. Just may verdunas, nakakatakot. Magawa ng Ayun tent nga, mga Sir Alvin, kalingap. ang ganda ano Sir Buti Alvin. si Cedric nakakatulog dito. Nagang-imagine daw si Cedric dyan. Ayun, dyan, Sir Alvin. Ayun, imagine niya yung magandang kinabukasan. Magandang Baka hindi yung Huwag masama. imagine nung masamang babae, masama yun. Sa wali nang Masama. ini-imagine, bawal. Dapat maganda lang ano, Sir Alvin, Oo. wag kung ano-anong Oo, ini-imagine. magandang Kahit nag-i-imagine ka, kinabukasan. makasalanan ka, alam ng Lord ang nasa isip mo at puso. Pag Oo. ini-imagine mo ay masama sa mga tao, masama na gusto mo ay masama yun, ano Sir Alvin. Kahit nag-i-imagine ka pa lang, Oo. dapat maganda ano Sir Alvin. Nagpabunot na po akong nipon sa nag-comment Oo. sa ano Sir Alvin. Nagpabunot na po akong ayos na po. Baka yung wisdom to talagang namamaga yun. Namaga nga Sir Alvin, pero okay lang yan. Mm. Mawawala. Namamaga talaga yan. Namamaga nga dito Sir Alvin. Si Ma'am Wena, kapag yung sa wisdom tooth, namamaga Ayun din. malaki nga Sir Alvin ay yung binunot may naiwan ng unti at baak-baak na sinipon ko ay. May naiwan? Yung unti lang nangipin ganito Sir Alvin. Oh, dapat maano yan. Ang Tanggal ngipin ko ko yan. kasi Sir Alvin yung digdiyo itong biyak-biyak na halos biyak-biyak na kaya nahirapan magbulnot may may naiwan. Masakit pa. May gamot man ako. Pero Sir paano mo nalamang may naiwan? Nagsalamin ako Sir Alvin, tinignan ko mayroon. Isa na lang ang ipin ko dyan Sir Alvin, isa na lang. Tapos dito Oo. sa taas may ano pa, mga isa na lang din Sir Alvin, kaya wala nang pangkagat. Pero okay lang, mas may ngipon pa man hindi ang mahalaga. Oo. Nakaka-smile pa ano Sir Oo. Alvin. Grabe kaya dapat yung bata pa lang ano inalagaan ng Sir Alvin ang ngipon. Ano, masisi ka pag laki mo pala ano. Magmalaki na. Iyo kasi Kaya si Kylie, anuhin nyo, yung toothbrush alagaan na nyo. toothbrush Sir Alvin Si ngayon. Kylie. Hindi na isang toothbrush, madami sa may binigay si Ninong Rene Baga. Madami, ano, Madami tigi-isa, pa. sobra pa. Sobra pa. Minsan, yung ano din Sir Alvin, yung may dala ka din Oo. package na maliit baga, may mga toothbrush din. Tapos namigay din ako dun sa bata, Sir Alvin, isang toothbrush. Madami na namimigay na dati, isa lang toothbrush. Ngayon, Salamat talaga sa grabe din kalingap, ano. Sir Kahit, Alvin, salamat. kahit pala nung buhay si na papa mo, talagang ano din Sobrang, kayo. ay mahirap Sir Alvin. Oo. Didoon mo yung cupping stick din, kahit yung buhay si Oo. Papa. Kaya natuto kami Sir Alvin na kahit anong meron, kahit anong ano man yan, sobrang ano Sir Alvin, sobrang ano lang, liit ng blessing. Para sa amin Sir Alvin, malaki na kasi sanay kami sa hirap yung pagkain namin. Unti lang pinagkakasya namin Sir Alvin, kaya sanay kami sa hirap. Kaya yung nawala si Papa, medyo dahil na ako nahirapan Sir Alvin kasi sanay man Sanay ako sa na. hirap. Pero nahirapan ako. Ako na yung ano Sir Alvin, mag-handle ng lahat sa mga bata kasi wala na si Papa, si Mama, may asawa man. Kaya mahirap Sir Alvin. Talagang mahirap yung buhay namin. Pag wala kayong Colgate Sir Alvin, noon, yung bato baga, naaaraw mo Bato? yun? Yung batong dinidikdik, tapos igaganon sa ngipin. Ay, ganun? Nakaranas ka nun Sir Alvin? Hindi pa naman. Ay kami iyo, itong doon sa atungon kami Sir Oo. Alvin. Dati kasi mga bata pa kami, si Mama, ano. Kala ko bayabas. Kaya Yan, asin. bayabas din Sir Alvin. Pag hindi, school ako, Oo. nahanap muna ako sa bayabas ning ngut-nguton para pag aral ko, malinis ang ngipin ko. Oo. Ang galing mo ah. Yan, kaso lang Sir Alvin, nasurok man itong bayabas Oo. sa labot ng ipin. Ang tawag kaya doon masakit. ay ano, guava, ano.
bayabas ba? Bayabas. Oo, pwede din ta ito ay tarong baga ito Sir Alvin. Tas ang bato din Sir Alvin, tinutultog lang ito puspos mo dyan. Kaya grabing kahirapan ng buhay kaya sobrang maraming salamat po dahil sobrang laki ng blessing namin Sir Alvin. Sa 1 year, magpo 2 years na kami binago, pero napakalasti ng plano ng Lord sa amin. Napakaganda. Napakalaki. Napakaganda. Thank you, Lord. Bakod pa lang. Dahil na kaya. Hindi na kaya. Yes, Tsaka may lupa pa kayo dun Hindi sa ko kayo madami. Salamat talaga sa Panginoon. May lupa pa doon. Kamusta yung lupa nyo dun sa may tanim taas? doon, Sir Alvin. Sabi ko, ang Cedric, bisitahin natin pag makagawa ka. Oo, busy din si Cedric eh, no? Busy nga ni po. Minsan pagod man na, hindi man na makaano. Sabi ko, hindi man ako duman sulo. Natatakot man ako Sir Alvin. Sabi ko, bisitahin natin. Maganda yung taniman ng mga At least may taniman. Opo nga, Sir Alvin. May saging. May saging kayo doon. May saging nga, Sir Alvin. Sabi ko nga ni, baka may manakaw. Oo, sabi ko, baka manakaw pa si saging. Baka pwede man na magbisita kita para may lutuin ako merendalan. Merendalan nyo na katabador. Hindi na ako nakakatindo Sir Alvin. Busy man ako baga. Yung natinda baga ako. Taga-ano ka sa merienda eh. Sayang nga yung Sir Alvin. Pero nakikiano man ako para may extra kita Sir Alvin. Nakikilabada ako tapos nakikigabi. Isang trabaho lang pero nakakita ikaw ang dito master sa pamerienda. Napaano ka Sir Alvin? Napasubra ka man baga pag napasahod ka na. Yung para sa merienda. Para sa merienda 400, minsan 500, 300 ka. Salamat Sir Alvin. Na merienda sin kawawa mo Sir Alvin. Salamat talaga sa Panginoon. Grabe. Makakaano na Sir Alvin, nagbili ka ng grinder, nahirapan sila. Mano-manong bakal. Kailangan grinder. Tsaka, yung nasira daw yung... Mahal pa yung grinder. Nasa yan? 2,000. Oo. 2,120. Ay, nakita mo? Nakita ko si Tabs, yung tinignan ko nga ni Sir Alvin. Mahal pa lang po. Yan. Original yan. Original nga ni. May gagamitin. Pipination po ninda yung mga postulada. Kakabitan po Sir Alvin. Ayan. Yan po mga kalinga po. Yan mga bahay mo po yung sa likod. Ganda ng bakod. Ang lawak. 250 square meter. Nag-meeting ako kanina Sir Alvin kay Puti. Ano daw? Ang mga tao hindi na daw mananasawan at mataas daw ang bakod. Puso ang pasukan bahay dito Sir Alvin ay nakakatakot. Layo, dahil na kami natatakot na hindi magpuwi. Andiyan na si Cedric kung nagpapaulan. Papaulan. Natural na yung Sir Alvin sa trabaho. At natuto si Cedric mag-welding po dahil sa... Magbablash na nga ni Nagbablash. Natuto pong mag-welder na. Welder na po yan si Cedric. Tinuruan ko ni Brother Nonoy. Buti na lang po si Brother Nonoy ay hindi kuripot sa skill. Tinuturo. Tinuturo ang skill, no? Sabi nga ay po ni Brother Nonoy, kung hindi man tayo magkasama, hindi man tayo magsama-sama pero marunong ka kung may mag-apply sa trabaho. Marunong siya Sir Alvin. Tinuruan ko ni Brother. Very lahat good. po tinuturo, maski yung grinder Sir Alvin. Galing buti na lang. Talaga kay Ninong at Ninang. Grabe. Sir Alvin, magkape tayo. May kape akong may kape ka? Sige ba? Maulan eh. Masarap magkape. Masarap magkape natin. Ako Sir Alvin, ikutin mo. Ikutin. Ayan mga kalingap, matimpla daw si this guy ng kape natin. Napaka-bless po nung dahil po sa kanilang Ninong at Ninang. Napakaganda po ng bakod. Bakod pa lang po ito mga kalingap. At makikita natin na gaano kabuti si Lord sa buhay nila. Ay, pakapi po dito. Sige. Ay, may tinapin Sir Alvin. Sige lang, okay lang. Salamat. Tapos itlog ang palaman. Ganda ng Sir Alvin, peanut saka margarine. Peanut, oo. Brother Nonoy at tinapay po. Hatod ko lang ang Sir Alvin. Sige. Para makakape. Yan po, at may kapakapi po lagi.